Mm. Sana, Ito, tinago ko na. nascan mo na? Iniskan ko na, sir. Sir, yung anong pera mo?
Hello, good afternoon.
Hello, good afternoon. Hi. Sige, no problem. Puntahan ko mamaya. Ayun, ma'am. Hangin ng locker form empty locker. Ito. 20. Oo, nga, marami. Okay, sige. Oo. Marami? Marami pwede.